Nakup sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga parata, back-to-back groundbreaking ceremony kan housing project ang gobyerno sa siyudad kang Naga para sa Camarines Sur. Inatindiran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Presidente Bongbong Marcos Jr. pinagdeklara kang sangguniang panlalawigan kang Camarines Sur bilang adopted son. Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum bisita sa launching as in inauguration kan Bicol Science and Technology Centrum. Mga kandidata kang Face of Beauty International 2023 binisita ang Naga College Foundation. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinanginutan ang groundbreaking ceremony kan housing project na itutugdok sa Lotecan Provincial Government kang Camarines Sur na yaon sa laog kan syudad ning Naga. Aramon taman ng kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Parehong inatindiran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang groundbreaking project ang pambansang pabahay para sa Pilipino program kang gobyerno digdi sa Naga. Enot niyang pinagdumanan ang groundbreaking sa lote kang provincial government sa Panganiban Drive, Naga City, kung saan nakaibahan niya sina Governor Luigi Villafarte, 2nd District Congressman El Rey Villafarte, Congressman Mix Villafarte asin mga opisyal kang gobyerno provincial asin mga taga Camarines Sur. Digdi ipinaabot ni Congressman El Rey Villafarte asin Camarines Sur Governor Luigi Villafarte ang sedang sobrang pasasalamat sa Presidente sa mga tabang na naresibi durante sa mga nakaaging kalamidad. Mr. President, on behalf of the people of Camsur, thank you for giving us hope. Thank you for uplifting the lives of the people of Camarines Sur. Pagkatapos po ng pirmahan, a few weeks after, nag-groundbreaking na po tayo ngayon. At kahapon nag-uusap po kami, Sir, gusto namin bago po mag-SONA, may nakatayo na po ng ilang floor, kahit isang floor, 2 floor lang, para mapakita nyo po. Ganon po kami kasaya sa inyong programa, Sir. Maraming salamat po. This project will be the tallest building in the Bicol region, 25 stories. Currently may 20 stories, ayun po. Pero lalampasan na po natin yan dahil sa programa ng ating mahal na Pangulo. This is the first province na groundbreak ng ganitong programa. And according to the SUD, this launching and groundbreaking will be the biggest to date with over 3,000 people witnessing this occasion. Kaya Mr. President, ulit maraming salamat po sa inyo. Isinunod man ang pagbasa ni Camarines Sur Governor Luigi Villafarte kang resolusyon na pinagpasar kang sangguniang panlalawigan na nagdideklara bilang adopted son kang Camarines Sur si Presidente Bongbong Marcos. That is why, for all that you have done for the province of Camarines Sur, as a way of expressing our everlasting gratitude for all that you have done, Mr. President, please allow me to present to you the resolution by the Sangguniang Panlalawigan of Camarines Sur declaring you, Mr. President, as the adopted son of Camarines Sur. Sa mensahe ni Presidente Bongbong Marcos, bako lang subot ordinaryong paharong ang proyekto kang gobyerno, kundi pagtauning kasimbagan sa pangangiipo kan mga tawong maining maistaran. Para sa Presidente, bako subot ining pribileyo na matawan istaran, kundi sarong diretso kang sarong tao. Ibang klaseng project ito. Masasabi ninyo na infrastructure project dahil meron tayong tinatayo. But it is also a social project dahil may social cost yung mga homeless. May social cost yung mga nagsasquatter. At ayos, lahat ng mga nagiging problema na yan, wala silang, yung mga anak nila hindi makapasok sa eskwela, wala silang mahanap na hanap buhay. Kung paalisin sila, saan sila pupunta? Ayan yung mga kung saan na lang napapadpad. Kung minsan, yung sa isang bahay, 3 pamilya na nandun na nakatira doon dahil wala na mga ibang mapuntahan. Ito po ang problemang hinaharap ng ating mga kababayan. Kaya naman, mahirap natin hingiin sa kanila ang kanaang tulong ng ating mga kababayan para sa pagpaganda ng buhay, pagpaganda ng ekonomiya,
Kapag naman sila ay walang magandang tahanan na nauuwian, kung saan sila makapagpahinga, kung saan sila makapiling nila ang kanilang mga mahal sa buhay. Yun po ay hindi ito pribilehyo para sa isang tao. Ito po ay sa aking pananaw ay karapatan ng tao. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, natuldukan ang mga kahapotan kung madagos sa Balatas New Development Area kang Naga si President Bongbong Marcos Jr. para sa groundbreaking ceremony kan housing project kan mag-abot inikan sa bagong aga na sinabatman ni Mayor Nelson Ligacion. Nagbubuelta si Melvin Machado. Paghali sa groundbreaking ceremony sa Panganiban Drive Sunod kang Naga, diretso na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Balatas New Development Area para sa kaparehong groundbreaking ceremony. Sinabat siya kan mga opisyal kang lokal na gobyerno kang Naga sa pamamayo ni Mayor Nelson Ligacion. Bago nagsakat sa entablado, ipinahiling ni Mayor Ligacion ang mga proyektong ginigibo asin nakatalaan panggibohon sa Naga. Para sa alkalde kang Naga, ang proyektong paharong sa syudad ang bakong basta-basta, imbes may hararom na pakahulugan ini sa mga benepisyaryo. Mga kababayan, ang proyekto pong ito na ating papasimulan ngayon ay hindi lang bahay. Sa ilan, ito ay kanilang buhay. Sa karamihan, hindi lang po ito tirahan. Ito ang kanilang magiging mga tahanan. Hindi lang po ito basta maraming palapag na gusali. Sa ilan, ito ay pag-aahon sa maraming taong paghihirap at pusali. Sa bawat benepisyaryo, hindi lang po ito basta istruktura. Ito po ay pamana. Ito po ay kanilang legasiya. Sa mensahe ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nanutaran man kaini na halos kumpleto na ang pasilidad sa Balatas New Development Area kung kaya sa gobyerno na lang subuot ang paharong. Sa lugar na ito, itatayo natin ang 7 gusali na binubuo ng higit ng 1,100 matitirahan. Bukod sa mga gusali na ipapatayo dito, titiyakin natin na ang mga naninirahan dito ay magkakaroon ng sapat na oportunidad upang makapaghanap buhay at kumita. Gagawa din tayo ng mga paraan upang mapalapit ang pamilihan, paaralan at paggamutan. Ngunit itong trabaho na ito, sinasabi ko sa inyo, sinasabi ko sa mayor ninyo, at yung mga ibang aming project na ginagawang housing, dahil nga human settlement ang ginagawa namin, kami ang naglalagay ng palengke, ng bilihan, kami ang maglalagay ng eskwelahan. Kami, dito nagawa na ninyo. Kaya nasa amin na lang yung pabahay. Kaya pagkaganyan ay maganda ang pagbuo ng tinatawag na human settlement ay magiging masigla at produktibo ang ating sisimulang pamayanan. Ang gabos na tabang sa gobyerno nasyonal ang ipinagpapasalamat man ni Mayor Nelson Ligacion. For this commendable undertaking, that is one really good strategy as we aim for livable and sustainable communities. Once again, we express our deepest gratitude and appreciation to our national government, especially to His Excellency, President Ferdinand R. Marcos Jr. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang pamilyang Pilipino! Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, inapuda ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang lokal na gobyerno kang Naga na hidalion ang pakikipagkoordinar sa mga ahensya kan gobyerno para maparikas ang proyektong paharong sa Balatas New Development Area. Alagad gusto man kan presidente na maging ehemplo ang Naga sa iba pang lokal na gobyerno sa pagproseso kan nasabing proyekto. Tinatawagan ko rin ang lokal na pamahalaan ng Naga na makipag-ugnayan sa mga kontraktor at iba pang mga organisasyon katuwang sa pagtatag ng proyektong ito upang masiguro na
ang lahat ng dokumentong kinakailangan ay maipasa sa oras at hindi maantala ang paggagawa nito. Pero nasasabi ko na very progressive ang dito sa Naga, siguro imbis na ako maghikayat sa local leadership ng Naga, ay ipapakita natin sa mga ibang LGU kung paano ang mga isang paraan para maging matagumpay at maayos ang ating proyekto. Sa iba pang bareta, bago nagpasiring sa syudad ng Naga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., nag-inot man ini sa Barangay Palestina sa Banawaan Kanpili, Camarines Sur para sa pagbubukas kang kadiwa asin pakikipaghampangan sa mga paraoma sa Kapitolyo Provincial paghali kaini sa syudad ng Naga. Aramon taman ang kompletong detalye scan sa report ni Jerome Breeze. Sa pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos sa Naga asin sa probinsya nin Camarines Sur para sa groundbreaking ceremony kana pambansang pabahay program. Enot na pasadahan kan Presidente kaso bagong aga ang Barangay Palestina asin binisita ang programa nga kadiwa na kunsen presente ang mga manlain-lain na kooperatiba asin paratanom gikan sa manlain-lain na banwaan sa Camarines Sur. Si Regional Director Rodel Tornilla kana Department of Agriculture sa Bicol naugma sa pagbisita kan Presidente ninhulita sa roini sa pagpapahiling kan suporta sa mga paraoma ay sina mga saradita na mga paratinda. Kung pagbisita ng ating Pangulo ay pinakita niya yung suporta sa ating mga medium, small, medium scale enterprises saka sa ating mga magsasaka sa pagbibigay ng avenue kung saan pwede nila ibenta yung kanilang mga produkto na hindi dumadaan sa iba-iba pang layer ng marketing. At the same time, ito pong venue ng kadiwa ang nagbibigay oportunidad sa ating mga consumers na magkaroon ng lugar kung saan nila mabibili ang kanilang mga basic necessities, mga kailangan na pagkain ng mas mura compared dun sa mga ibang market. Si Beatrice Lagdaan nagikan pang syudad kan Iriga asin miyembro kana sarunga non-government organization kana mga paratinda asin paratanom. Nagpapasalamat man sa pagbisita kan Presidente asin dakulang tabang subot kan programa. Ninhulimanta direkta na ninda nga naipapabakal ansay ng produkto sa mga parabakal. Sa mga farmer may bayar ng upitan natin. Minsan yung problema nila ang bayar. Wala yung pagkakas. Ano pa naman karoon direkta na ipapabakal? Sa laduman ka na National Food Authority, piging kaminar kan opisina sa mga gustong magbakanin bagas. Ninhulimanta na sa 25 pesos sanaan kada kilo kani. Pungo niyan hasta sa aga. Asin sa mga masunod pa nga kadiwa on wheels. Yung mga gustong makabili ng murang bigas mula sa industry, nakatiwa ng Pangulo, available po kami lagi dito mga 25 pesos. Simula po today, hanggang tomorrow po. Lagi pag may kadiwa, nakukuha nila. Para sa GNTV48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, hinagad kan mga taga-suporta ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na maibaba ang presyo kan bagas hasta 20 pesos kada kilo. Susog ki John Papa, taga-suporta kan Presidente, apwera sa presyo kan bagas, gusto ba niyang pakarayhon kan presenteng administrasyon ang tinampo sa Kabikulan. Maray na tumakikita na kahit naman lang ang kang yun. Anong naanibig. Saka ang gusto ko lang itong mga pangako niya sa palo niya. Ang bagas magiging 20. Yo, aram mo yan sir. Ang inaanap niya. Pagtayusin niya itong ang kalsada baga, aling Manila, kung Bicol Region. Yo, hindi pa kang kaisman yan. Kahit yung cream. Kaisman na iyan niya talaga. Para yung mabagas niya. Dapat itong pinangako niya, hindi niya. Sa iba pang bareta, DOST Secretary Renato Solidum bisita sa ginibong launching as in inaugurasyon kang Bicol Science and Technology Centrum kan subagong aga. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado.
Bakalis ang pirang taon na sarado sa publiko ang Bicol Science and Technology Centrum neon sa siyudad kang Naga huling kang pagkarot dara ka mga nakaaging kalamidad. Kasubagong aga ginibo ang launching and inauguration kang Bicol Science and Technology Centrum na mismong si Department of Science and Technology Secretary Dr. Renato Solidum ang naging bisita. Susuk kay DOST Region 5 Director Romel Serrano, 5 interactive exhibits ang mahiling sa BSTC, kabali ang robotics, planetarium, asin iba pa na pwedeng makaingganyar sa mga kaakian na pag-adalan ang siyensya asin teknolohiya. Ngunyan na haros gadget ang pinagkakaabalahan ka mga kaakian, dakulang tabang ang mga exhibits sa BSTC. Tama po kayo dyan, no? Napakarami na pong naghihintay, lalo na po yung ating mga estudyante. Marami po sa mga nagko-comment dati sa amin ay mga magulang na dati daw sila noon, nung kabataan nila at panahon nila, sila ay madalas na pumupunta po dito sa ating Bicol Science and Technology Centrum. Kaya excited po sila para sa kanilang mga anak na sila naman ay maka-experience na hindi lang puro touchscreen ang kanilang nahahawakan, hindi lang puro sa monitor, kundi talagang actual. And that's why we are using the word interactive, no? That's the operative word. Interactive meaning mahahawakan po ng mga kabataan, there are some displays they can really interact with, and they will really have a feel on how it is to have that experience na hindi lamang nakakahon or nakaharap sa monitor. Naglalao man si DOST Secretary Renato Solidum na sa paay kang interactive exhibits na maihiling kang publiko. May manunuda na mga kaakian asin maipahiling ang importansya kang siyensa sa pang-urual daw na aktibidad. At itong gagawin natin ngayong umaga ay pagpapasinaya o pagbubukas uli ng Bicol Science Centrum, kung saan makikita ng ating mga kabataan at syempre kahit hindi na masyadong bata, yung iba't ibang teknolohiya, mga interactive na pamamaraan upang sila ay matuto para maipakita kung gaano kahalaga ang siyensya sa pang-araw-araw na buhay at lalong-lalo na sa ating kabuhayan. Mientras tanto, dahil manakaabot si Mayor Nelson Legacion sa nasabing aktibidad mientras nasibot ini sa pagsabat kay Presidente Bongbong Marcos sa groundbreaking ceremony kang housing project sa Barangay Balatas, Siyudad kang Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa pagbabalik ng Newsbreak, munisipyo kan presentasyon Camarines Sur, kabali sa 10 banwaan na mayo pang sadiring fire truck as in fire station. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta ng GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa Siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga digital na. Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng
Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong Alerto, pirming protektado. Work with Business Executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, munisipyo kan presentasyon Camarines Sur, kabali sa 10 banwaan na mayo pang sa daring fire truck as in fire station. Aramon taman ang kompletong detalye scan sa report ni Jerome Breeze. Sa enterong probinsya sa Camarines Sur, solomenteng ana banwanin presentasyon na sana an mayo panin fire truck as in fire station na sigon sa Regional Director kan na BFP. Sigon kay Chief Superintendent Ricardo Perdigon, ang presentasyon kabali sa 10 munisipyo sa Bicol na mayo panin fire truck as in fire station na pigihinguhan na malaagan. Presentasyon hanggang muna marapatitang truck at fire station. Sa bilog na Bicol, may mga around 10 municipalities na wala pang fire station. So, iadin niya sa, halimbawa, ito may mga donated lots. Pinadin niya sa RDC. Development Council na mapunduhan para mapagiging same way kay Panunta. Pero yung nilalaan sa request mo, ini ang kulang. Ini sa mga truck, halimbawa sa bilog na Bicol. Ikaw kitang mga trucks na more than 20 years na kaya po lang sa Bicol. Mga 70 years. Sa tabang man ka ng mga LGU asin pagdonar ka na daga, anda kulang bagay tanganing malaaganin fire station na kinakipuhan lalo na kung na may mga nairestrong kasulo. So, ikaw ang tabang hindi ko yung mga LGU na mga Yes. Ang fire station ganyan sa rong instruction sa municipality ay 10 million. Ngunyan may yung gawin kita. Susok ng buwa, takamso, sininalabak, 10 million ang price ng budget niya. Ano yan? Isa sa mas bati kayo sa nandun sa kagawin. Taro kay Kamlog. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa satuyang police report, nagpuon na si PNP Regional Director Police Brigadier General Wistrimundo Obingke na magbisita sa mga PNP Provincial Command pirang semana matapos ang sayang pag-asumer sa pwesto. Bisita man kan General ang Albay Police Provincial Office kung saan pinaglatagan opisyal ang sayang mga plano sa Kabikolan. Iwinalat man ni Police Brigadier General Obingke ang nagkapirang bihikulo as in armas para sa mga personahe kan Albay Police Provincial Office. Sa iba pang bareta, ibinaba na sa Alert Level 1 hali sa Alert Level 2 ang alert status kan Bulkan Mayon matapos subuot na magbawas ang pag-aalburutok kaini. Alagad panagos na pinagpapagirumdum ang publiko na mantinido pa man giraray ang pagbabawal na maglaog sa 6-kilometer permanent danger zone kan Bulkang Mayon. Sa iba pang bareta, mga kandidata kan Face of Beauty International 2023 nagbisita sa Naga College Foundation. Ramon taman ang kompletong detalye kan sa report ni Junior Correspondent Karen K. Iscaro. Pinano ning kaugmahan asin kagayunan ang pagbisita kang 27 na kandidata kang Face of Beauty International 2023 sa Naga College Foundation. Ang sa indang temangon niya na taon, iyo ang Acts of Kindness kung sain maipapahiling kang mga kandidata ang sa indang mga advokasya na makakatabang sa komunidad arog ni Miss Philippines. My main advocacy is women empowerment. I have been discriminated before. I have been bullied
and now I want to uplift every woman, and I want to use this platform, this pageantry, to influence not just my fellow Filipinas, but of course all of the women all over the world. Maugmaman si Mr. Mario Villanueva, presidente kang NCF na saro ang institusyon sa mga lugar na binisita kang mga kandidata sa saindang 18-day-long pageant. We're just happy that NCF was invited to be one of their co-sponsors, kaya nagdaan sila rito. So good luck to our candidates, and we are happy that they came here to Naga College with our NCF Tiger t-shirts, and we'll be bringing them to our art center for further show of the Bicol Artistic Mind. Saro man sa mga crowd favorite, iyo si Miss Russia na nagpasalamat sa mainit na pag-ako sa iya kang mga Bicolano. Ang coronation night kang Face of Beauty International 2023 gigibuhon sa March 18 sa Kamaligan Municipal Ground sa oras na alas 7 ning banggi. Ini si Karen K. Iscaro para sa GNN TV48 Naga Newsbreak. I love you, Philippines. Thank you very much. Thank you. Sinyan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage as in ilike ang GNN TV48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta as in istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Tigisa na yan sa GNN TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.